Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Samantala, Idol, tiniyak po ng Mangaldan PNP na nanatiling neutral at walang kinikilingan ng mga ito. Ngayong panahon po ng halalan, sa inilabas po na pahayag ng himpilan, hindi umano makikilahok ang mga pulisya sa anumang gawain pampolitika ng mga kandidato. Dagdag pa nila, hindi rin sila magpapakita ng suporta at pag-i-endorso sa sinuman sa mga ito. Samantala, nauna nang inihayag ng pulisya sa IFM News Dagupan ang maigpit na pagbabantay ng mga ito sa bayan bilang nanatiling nasa ilalim ng yellow category o areas of concern ang Mangaldan hanggang sa kasalukuyan. IFM News. IFM News. IFM News.